A few moments later. Ito, 200 grams na beef. Grams na beef liver, sibuyas, patatas, kalahati na lalagay natin dito. Sa kamatis, isang pirasong kamatis, karot, tomato paste. Pwede naman ito. Tomato paste ang lalagay ko. Wala akong tomato sauce. Saka isang beef cubes. Ito, granulated garlic. Ground black pepper. Bechin. Asin. 1 tablespoon na toyo, pampakulay. Ilalagay natin to sa atay. Hamon tawag nila dito. Ilalagay ko sa unang hotdog. Siyempre gagamit tayo ng mantika. 1 eternity later. Ito pala. Pinakuluan ko yung beef mga 20 minutes. Malambot naman siya eh. Pero parang maraming lumulutong sa ibabaw. Kapag pinapakulo tayo ng anumang uri ng karne. Kaya isda. Kahit seafood, meron yan. A few moments later. Marinated natin yung atay. Toyo. Marinated lang natin. Siguro hanggang inaantay natin 20 minutes. Bababali natin ito ng 20 minutes. Mausap na yung nasa lang pa. Sa mga ingredients naman, mamaya na saan natin ilalagay. 12 seconds later. Tanggalin na natin yung mga sa ibabaw. Lapit na to. Sinabot ko na. Eventually. Lagay natin sibuyas. Sunod natin kamatis. Slice. Tawag nila dito nakuha. Tawag yun.
Sama natin yung beef. Minarinid sa toyo. Lagyan natin juice. Lagyan na natin ang beef broth. To 20 minutes muro na. Lagyan na tayo ng tomato paste. Natin yung parang sa kapatas. Pakulang lang uli natin. Pag okay na yung patatas sa karot, okay na yan. Okay na.